Kannawidan mga Lodi. 2022 Kannawidan Bonsai Arts mga katropa. Dito pa lang sa labas, nagano pa lang sila, ayun, ready pa lang mga katropa. Namimiss kita. Sa'kin ikaw pa rin ang baby ko. Baby ko, kahit wala ka na sa piling ko. Piling ko pangakong ipagdarasal pa rin kita. Maganda mga Lodi. Nag-aayos pa lang mga Lodi.
sabi?